Isang masayang araw sa inyo lahat mga kasolid. Isang masayang araw sa inyo, Miss Kitchen Camera Girl. Isang masayang araw sa inyo mga kasolid. Ang episode natin ngayon, mag-i-street food muna tayo. Yun oh. Sigurado yung mga OFW natin, namimiss na to. Anong gusto mong tirahin dyan, Miss Kitchen? Itlog muna. Sobrang dami, wala ka Dami naman. eh. Lahat pwede. Lahat masarap. Kain na tayo mga kasolid. Hindi ko alam kung anong bibiling ko. Sausaw ko muna sa sauce. Oh. Meron nga pala tayong kwek-kwek, fishball, squid ball, kikiam, lutukan ng manok. Ano to? Balong-balunan, yun oh. Itlog, tapos pusit, tapos Lieg. pritong liig ng manok, dami. Kain mo tayo. Pusit muna yung saging. Kain po. Sausaw mo sa sili, yun oh. Suka na may sili. Ha? Ha? Sarap po. Sarap. Maging sauce. No. Sarap. Oh. Bagong luto, no? Yan na yung pinakapunan natin yan, Mr. Chen. Fishball. Pitukan ng manok, yun oh. Lambot, sarap. Oh. Titikman natin yan, no? Sarap ah. Habang fishball. Ano ito? Crunchy. Man natin ang Hindi naman ito kayo na. leeg. Kain pa. Sarap nito guys, oh. Ano masarap yan? Crunchy. Mangwang, masarap. Yun oh, yung liig ng Chicken manok neck. oh. Chicken neck. Saan kaya masarap isaw-saw to? Pare masarap. Sa suka? Sa suka oh. Kaya ang suka. Yup. Kesa sa kakain ka parang street food sa labas, sa bahay na lang kasi umuulan-ulan ngayon mga kasuwalan yan. Maulan-ulan kasi ngayon. Wala ng panahon. Apa? Oh. Shoutout nga po pala sa mga OFW na naglalaway ngayon. Sa inyo. Kay Madam Manny Crafty Lady, shout out po. Sarap. Ano pa bang di ko natikman? Log. Kumasay, log to ah. Kwek-kwek. Top. Wala mo na tayong rice ngayon ah. Wala. Diet muna tayo sa rice, no mga solid. Tapos kinom pa na suka. Bert.
kikiam. Tikman natin to, ha. Sarap to, mga kasolid, oh. Init-init. Dito muna ako sa squid balls. Yun, oh. Sarap ng squid balls. Nasa ano? Seafood. Sarap ng kikiam. Sarap. Ay po tayo. Labas to, ah. First time ko nakakain nata ng halos nandito yung ano. Nabibili ko dati. Ay, sa kwek-kwek. Mga kasolid. Ay po. Solid, ah. Natikman natin lahat, ah. Ano? Buto ka ng baboy. Ay, ano ba ito? Buto ka ng manok? Kapag lang lambot, ah. Buto ka ng manok. No? Ay, balik na ako, ah. Grabe. Ayos. Meron pa parang balon-balunan. Yun, oh. Nakalimutan. Baka magtampo to. Ano yung balon-balunan? May balong-balong na pamala, no? Dami. Daming klase, ah. No? Lambot. Pinoy na Pinoy talaga ang kinakain niya. Tama. Papapikit ka sa sarap. Puro papak lang tayo ngayon, ah. Ang sarap. Sarap, guys. Ano pa ba? Haligin naman, oh. Ay, ito. Anong tawag nito? Squid balls? Grabe, sarap niya manok. Ano pa? Crunchy. Grabe. Sabay umuulan-ulan pa. Bagay na bagay. Mas masarap kumain pag umuulan. Saka lagi kang gutom. Pag umuulan, guys, laging gutom. Sumpo. Tubig muna. Tubig muna tayo. Crispy, ah. Grabe ako sa ko. Fishball naman tayo. Yun, oh. Sabay sa suka. Grabe, sarap. Busog ko, mga solid, ah. At shoutout ko nga pala mga solid. Si Boss Randy Serrano at ang mga anak niya na sina Clyde, Jade, Paul, Shasha Serrano. Mga anak po ni Boss Randy Serrano. Shoutout po sa inyo. Shoutout po. At shoutout ko rin si Richard Biason at si Kenneth Madea from Sikod, Palawan. Shoutout po sa inyo. Shoutout sa inyo. Ano, busog ka na? Sobra. So mga solid, hindi na po namin ubusin to. Parang kayang dami. hindi na namin kaya isiksik sa tiyan namin. Kunti na lang. Sana po nag-enjoy kayo at naglaway sa aming masayang mukbangan, street food mukbang. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat po. God bless. Thank you, guys.